guys, ngayon samahan nyo na naman ako sa aking pagluluto ng quick and easy recipe ng Taiwanese food. Ayan, ngayon may asparagus ako dito. May kikiam din ako, pero optional itong kikiam guys. Tapos may mushroom ako, at may carrots, at may pepper, at bawang. Yan lang yung gagamitin natin. So, na-slice ko na pala yun. Ito, so handa ko na yung ating kawali. Ayan. So guys, mainit na yung ating kawali. So ngayon, lagyan ko na siya ng cooking oil. Ayan. Kontian pa. So, tapos ilagay na natin yung ating bawang. Ayan, lagay natin agad. Sundan natin yung ating carrots. Tapos yung ating asparagus guys, ilagay na rin natin. Takpan lang natin ng mga 1 minute guys. So guys, titingnan natin. So ilagay na natin yung ating mushroom. At ang ating kikiam. Siyempre, ang ating achar. Guys, maglagay na tayo ng kunting-kunting asin. Guys, nag-water na siya, kaya may tubig-tubig na siya guys, kaya hindi ko na lang, tingnan ko muna kung lagyan ko pa siya ng tubig konti or hindi na. Kaya din guys, tingnan nyo muna, estimate nyo. So guys, tingnan na natin. So guys, sa tingin ko maglagay ako ng konting oyster sauce. Konti lang. Estimate nyo lang guys. Ayan. So guys, ito na siya. Ganun lang kadali guys yung ating stir fries na asparagus na may mushroom at saka kikiam. Ayan guys, ang sarap niya. Ayan. Guys, sana
mag-like and subscribe kayo sa channel ko at mag-comment na rin po kung ano pa yung gusto nyong ipapaluto kasi paulit-ulit lang kasi yung mga niluluto ko dito sa bahay. So, ayan. Salamat sa panonood. Sana may natutunan kayo kahit papaano. Bye!